Kumatubang na ito ko eh. Well, wala kay kaso ato bangalan siya. Kay mato pa ni Pawindil, doon na lang ko na sa'y maanindot na ibalitan mo. Wala sa kaya ang kalukan niya naman ko. Balik, pakisulti naman siya. Tuloy mo rin. Kaya ba? Balik. Dali, Rosas. Let's Pawindil. Pawindil. Ano si Day Rosas? Okay. Hindi ko na ba lang mga sa paghapon na ko na. Gusto ko bang masunod sa pagkakuluhan? Hindi na pagbukas. Pasunod ka na sa laing ba? Paliyo na lang ako. Dili ko na kasi magpagyan ba? Tinuod na! Madiskalit ka, Sir Wendell! Pero wag nila ipag-atlan eh! Gawas na yun di mo, Day! Di ba, please? Wala tayo problema. Wag na tayo problema. Siguro si Mama na tingin niya ko mo. Santa may mo. Ang mga dia kaya ay. Neka na pakalit pambulit sa iyo ilan. Oh. Di ba kasi kami may ba? Hindi mo balik. Doon ay kumitsahan, mahal kayo lumuraw. Sige hindi. Sorry pag-was mo. Sorry! Umalisan na yung mga tan. Wait! Huwag ka na malisan. Palayo ka na ko, Rosas! Palayo ka na ko! Juan! Dapin ko, dapin! Naglakan ko rin sa bawang ko ito! Naglakan ko lang eh! Kaya patuloy, Pawindil! Kapit ko ikos na Rosas sa paglunggap ng Pawindil! Apan! Bawa ka na din niya! Kundi ko gusto matawag ko pala! Kawa! Bawa na! Sina! Tumali kayo, Pawindil. O pa matapos ng bahay na ito doon. Mag-abot na kita mag-usap. Wak! Kumalisang mo, Anton! Kung ikaw, Rosas, ako ka lang. Timali ka. Sige! Sus, ako ka lang ninyo. Bilakalakan ko na to. Biyawan na ko eh! Sakta yung lawas niya akong karbalay. Hay, Lunay! Gusto na, Lunay! Kuruan ako ng kaunsa na mo din yun. Nagkasay ko na! May kuyawan ko! Sige, dali. Sa kawin din. Arit sa taas magsulti. Ay lang ka dati, bayak ko ng sikoy-sikoy ni. Ko!